Hello mga be, eto magluluto tayo ng chicken skin chicharon. Ito, isasawsaw natin dito sa sa flour with salt and pepper. And then, ito yung ating chicken skin. Ano na siya guys? Nilagyan ko lang siya ng kunting paminta. Yan, mix natin. Tapos, isa-isain natin na i-dip dito sa ating pan. Ayan. Ganito. Tapos, andito na rin ang aking oil. Pinainit ko na siya. Ito guys. This is how I cook chicken skin chicharon. Because I miss the chicharon. And I was able to make a way to find this chicken skin. Dip in our oil. Not yet hot. It's okay. Pwede mo na sigurong iganyan, no? Para bongacious ang pagkakalagay ng harina. This is really yummy, guys. Dun sa Kuwait City, bentahan po nila ng yung naka-styro is 500 fils, which is nus dinar. Half KD ba? Ilang piraso lang yun guys, tapos hindi ka pa mabusog. Ito, ginawa ko, nagbalat ako ng nagdibon ng pala yung sister ko ng chicken. Hindi naman kinakain nila madam yung chicken skin. Yan. Sabi ko gawin ko ng chicharon. O diba? At least nakatikim pa ng chicharon. Crispy delicious chicharon. Sa mga gustong kumain ng chicharon, manok, yung balat, tanggalin nyo. Gawin nyo lang ganito. Tapos, i-fried nyo siya. Ano lang siya, yung saktong lasa na konting asin. Yan. Sakto lang ba? Ayan. Guys. Tapos ay yung nauna ayan, mag-fried na. So guys, masarap sa to. Gawing pulutan. Yung isa okay na. Naisip pa talaga gawing pulutan, no? Di ba pwedeng snack lang? Masarap to siya. Sausaw sa suka. Suka na may sili. Yan. Then guys, yung aking niluto, chicken curry. O, diba? Nagkaroon pa ako ng instant chicharon. Nag-freeze bigla no? Kesa naman itapon ko, edi gawan ng paraan. Natakang sa chicharon. Ayan.
mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, you can visit my YouTube channel, Gisela Espiritu Vlog. Like and share, subscribe, and hit the button bell, tililing ice cream, at ilagay nyo sa all para updated kayo sa mga upcoming videos ko na aking i-upload. Okay guys, looks crispy. This is so yummy. Kumusta naman ng mga kamag-anak dyan? Ayos lang ba tayong lahat? Sana makaalis na tong virus na ito at nang makapunta naman ng city. Namimiss ko na ang city eh. Ayun. O, diba? Crispalicious. Chicken skin. Almost done. Wait lang guys until golden brown siya or yung alam yung crispy na siya. Pwede nang hanguin. See? Putok-putok pa. Oh, see? Naririnig niyo yun? Puputok-putok. Yun. This is so yummy, yo. Yummy, yo. Yummy skin, yo. And it's done. See? Hanguin na natin, guys. Okay na siya. See, guys? It's still sizzling. Nice. See? It's hot. Still hot. Crispy, delicious. Can you hear that? Thanks for watching, guys. Bye.